ayan dahil hopefully okay siya. Actually, di ko kayo bawa mo tao dahil dahil. So, hi everyone! Welcome back again sa ating YouTube channel! So, for today's video everyone, is mag-unboxing na sa tao! Ayan! So, pero mo na dyan mag-unboxing, no? Ganon? Kurtahan ba? Charot lang. So, siya ang ating unboxing dahil is nag-order ko contact lens. Ganun. Kung ako yung galing yung contact lens, guys, nakikihiram lang ako, ganon. So, moto, na may barato sa Shopee, I don't know, legit ba, okay ba siya, ganon. So, moto, nag-order ko. Then, gahapon, niabot siya. Pero gahapon, wala ako dito ko gwagi, that's why wala ako na, dili ako ang naka-receive. Ang akong kuya, ganon. So, gablihan nila daan dahil. Pero, karon share na ako sa inyo. Ganon. So, arat na! So, this is the first, no, actually, tulo sila kabuok, ayan. So, dili na siya puro contact lens, ha. Na yung contact lens, then butanganan sa contact lens, may katong mga marag kimpit-kimpit niya, chika, o katong marag circle nga itaod, ganon. Pero, ganang usa, kaya about sa ilong manida, curious lang dyan ko about itong mutaas ko ng ilong kung kimpitan na nila, pero I don't know kung tinuod ba. So, pero try na to, kasi hindi, may pag-asa pa siya. So, ayan, so, eto sila, tatlo, ang dumating te. So, thank you kay ano siya, kanang may abot dyan siya as in, tulo dyan siya kabuok, as in, nagdungan dyan sila, ganun, yung mga ba, as in, nagdungan dyan sila, marag, dili kay ka mamublima ba nga, uba na po ng usa, ganun, so marag matagi-tagi, so rin nagtitulo, so ako lang gihuwat ng order na ako, isang kato na lang, kalo, nga murag wig, yung mga ganun, so kalo siya, na siya circle, then, na siya buhok, ganun, so wig yapon siya nga kalo, ganun, kalibog back, ganun, so dala na to, dahil kayo murag ikapoy na ko, murag excited kay ko, actually gahapon, sige ko ingon gabi nga mag-vlog ko about ani, pero natug ko ba yun, ikapoy ko, back ta sa wagi, ganun, so yun na nga, Zay, so karon ako naka-vlog, kaya wala yung tao sa akong kwarto, ganun, kaya wala akong iyaan, tapos nagpalumpon karon kaya namalit sila og mga saladunon para sa fiesta tomorrow! Yung mga ganon. Kasi fiesta na sa amo dahil sa dos pilas unta karon pero giuwan bayot ganon. So hopefully tomorrow dili uwanon kay para daghay mangari ganon. So daghay mangari doon pwede ka lockdown bayot. So yun na nga Zay. Kada ka mag-chika, so mo na siya magkuha tagos sabi. Kaniya tong unahon. So actually kablahin nila. Ayan, so Moni siya ang katong gi-order nga butanganan, katong naa siya butanganan sa lens, na katong mga kimpit-kimpit, gano'n. So, gwapa ba ka ni? Okay ba ka ni siya? So, ayan, nablihan nato siya nga, pinabongga. So, I'm so very amazed. Murag excited ra kayo ko. Ito ba? Ayan, Zay. Ayan. So, masyag case nga gamay. So, ano ba gabli? Wow! Ana, complete siya, te. Ayan. So, ano na siya? Oh my God, first time dyan ako naka-ingani dye for the rest of my life, ganon. So, na siya kimpit chika, na siya butanganan sa katong medyo marag tubig-tubig nga ibubuhos yung mata dahil nakalimot. So, lotion, ibubuta. Ganun, so lotion. So, if ever mulakaw ka, at least na kayo mabit-bit. So, masudar mo siya kuhan, bulsa, ganon. So, kanipod, kagamay ba aning nagamay kayong ngani din siya kasi gamay gud siya. Ang mugunit sa contact lens, gamay siya te, ayan. Pero okay na. Okay, medyo uwat pa man ta. So karon pa ta kita ani ganun. So abi na ako ano siya, abi na ako na siya free ba nga contact lens ganun. So aday hinlo pa siya. So ayan, black and white. Ganun. So abi na ako na siya free unta nga contact lens no. So aday sa mo to nga zero, ayan. Walay sud. So, mag-order pa ako contact lens chika, ganun. So, second, gatong abrihan is kani. So, yan na nga mga Bex. Ay! Ang contact lens! Maklaro ba ninyo dahil yan? So, muna ni siyang contact lens. So, naglibog ko. Basin mag-order ko karon niya. Ma-expire na siya mga next week, ganun.
So, ang expiration date niya, day, is 2016 pa kayo. So, matakas patagbutang-butang. So, ayan, sa bumongga. So, ayan, gray ang akong gipiling nga color. So, gray siya. Kaya medyo gadahan ko. Then, duha siya kabuok, te. Ayan, so 180. Mio, Marimar. Tagak pa dyan ba yun? So, ayan, contact lens chika. So, try na to, day. Pero, niya na, update sa nato itong usa. Ayan, na ang contact lens. Gray siya. Oh my God! Na-amaze ko ba yun? Ganon. So, unya, itaod yun ang contact lens niya. So, ayan, te, ang ikatulo. Ano siya? Pakimpit-kimpit sa ilong ba yun? Kasi tayo tumutaas ba yun? Di ba ka pamatayan yung ginoo ko? Di ba ka ginawa siguro? So, ayan, from China. China. So, nakakita mo ko sa mga tutorial nila ba? Rauda yan. Ano siya, ti? Ayan. Just be, whatever. Bati ba ko rin yun, day? Ano sa pag-video? Kada, day? Oh, di ba? Waka na ginawa ba yun? Maragbuag. Oh, di ba? Di ako ginawa, day. Lagot ka. Ayan. So, matakas, mabagahan dyan. Pagbutal lang. Ayan. So, at least man lang ito ba, day? Matubo bitang pangilong, day. Diyos ko. So, ayan, te. Di ako ginawa, day. Buhod ako kayo. So, na to. So, maybe mga next week, gamitin mo muna ni Chay. So, yan na to. Basin sa sunod vlog na to, tapos nag-ilong. So, record na akong contact lens actually. Kaya gusto na ako, nga kada vlog na ako, ninduton po tagmata. Ganun. Actually, guwapa man dyan ko, no, nito contact lens na. Pero, I need more. So, bitawa man dyan ko yung contact lens mo na curious kay kung magkaroon ng contact lens talaga dyan. So, mo ito nga nag-order ko. For how many years? Karoon pa dyan in town. Pero at least, thanks God, kasi nagkaroon tayo ng blessings, te. Di ba? About that. So, ayan na! So, ayan na ito ang contact lens. So, tinan ba yun? So, okay ba mo abla nila? Gahi siya beauty. My God, I'm so very excited na itaod siya. No, come, huwad, engineer, wait lang. So, darangay ka duha. Kulban ko ani dahil. So actually sana nakasulot ako contact lens sa akong barkada mo nga ganahan kay kung mana-adjoy ako mismo contact lens kay gamit man gud niya og manguam ko unta para for vlog ganon. Gamit niya dai so mo to nga I try to buy ganon. So nakakwarta man tag pinabongga. So mo na nga ning try ko then sunod if ever nindot to siya gamiton as in bumongga pag-order po blind color ganon, para mapuli-pulihan then the important is the solution talaga. So apa ko solution so mag-order pa ko say. Wow! So, muna po tayo sunod akong order ng solution. Sana all! Mura siyag nipis dito siya nga contact lens. Mura siyag nipis man. Pero, okay ko rin yun. Pamasin ba, ganun. So, ayan, dahil tao na nato. Dahil natiman na ako abli. Natiman na ako ka ng butang sa butanganan, te. So, i-try na itong tao. Kaya ba? So, ayan, dahil hopefully, okay siya. Actually, di ko yung bakit so wait lang, hindi ko mag-video nga ako na siyang itawa dahil medyo marag madugay ta. So, medyo marag uwat pa kay ko nila. So, ikat lang ako ron din akong ibalik o okay na ba? So, wait lang. An hour later. So, ayan everyone, update for today's video. Cheers! So, ayan, mura na ta, gipiskat ba yun? So, yun na nga, Zay, na-amaze ko kay dili siya sakit sa mata, which is, nipis man gud siya. So, dili siya sakit sa mata. So, ganahan kay ko, dahil kailan ako ikaw galingong contact lens. Bagay ba sa ako, girl? Ganun. So, ayan, ti, manghimuta sa taday, kay medyo naglaluhap ako. So, ayan, ti, lamig kaya siya isulot. Kimaralag, it's normal, ganun. Normal lang siya, then, as in, oh my God, yung mga ganito, I'm so very amazed, oh my God! Watch ko nagdaham abin ako, kaysa ko nagod, nanguam ko sa akong barkada nga bayot, si Felipe. Tas yun na nga ate, katong nanguam ko siyang kontak, baga mo ko yung contact lens, mo to nga, pag try na ako dyan, as in, sakit din siya. Oo, then kanis siya, isnipis siya, then, oh my God!
OMG, hindi halata na tag 118. Yung mga ganun. So, ayan, te, gray ang color. So, pohon, mag-order na po kung medyo, medyo blue. Yung mga ganun din. So, ayan, may pa-contact list na tayo, mga Bex. Ayan, ano na, nga. So, ayan, nataod na ang usa. So, yan na nga, Zay. Ikaduha na sa natin taod, girl. Oo, pero, ali na lang ba kung magtaod, Zay? So, ayan, taod na po na tayo, ikaduha, girl. My God! Diba, sa una kay puwa kaya kumata basta magtayo ko contact lens pero karon medyo okay na siya ang tauran, It's normal. Mga ganun, so, ayan! Oh my God! I can't believe this! Nangani siya kagwapa. So, ayan, mag-order na sa Google Otro ato. Basta mag-order ko kayo at kaduhan na pa natin taon, be? Wait lang. A few moments later. So, ayan, update for today's video again! So, ayan ang pangalawa, te. So, medyo murag sambol siya diri speaker. So, maglisod kong tao diri speakers dai. So actually dili lalim ang magtaog contact lens te para sa ako ha kay wa pa jud ko ka-try og taod contact lens. So yun na nga pero at least natin ko yung contact lens dili siya sakit sa mata. So maybe unya ma-okay na ni siya ganun. Aram jud na basta first time. So karon magkat isa na taday magbabay na ako. Thank you very very much. Kay mga pa ko sa boss kay mag-design mi sa simbahan gi-announce na. So, kinahanglan na akong mga tuzay. Sumoto nga mag-cut na lang ko ron. So, hayan mga bayat! So, thank you so much. I'm so very amazed. Ganon. Muna tayo pa contact lens. Gray. So, ayan. Mag-order na po tapuhon. Og lahing color. Ganon. Pinabongga. So, thank you very much sa mga nananaw. Oy! So, daghang isa lang. Mat ninyo. So, ayan.